Alamin mo kung ano nga ba talaga kayo. Teka, di ba dapat akong nagsasabi ng sayo? Oo, siguro. Pero ginago mo ko. Ginago? Mali ang interpretasyon mo, hindi sa'yo umiikot ang mundo ko. Pero pinaikot mo ko. Pinainit mo ang mundong ginagalawan ko. Simulan natin sa asaran, tawanan, sa bawat umagang binubuo ng kasiyahan, hanggang sa akala ko, may ibig sabihin na. Kaya pala kung umasta ka, sobra na. Ni hindi mo nga ako pinapalapit sa iba, pati kalayaan at oras ko hawak mo na. Alam mo, ayos lang naman tumalinaw sa isa't isa, pero wala naman tayo, di ba? Tama ka. Walang tayo pero hindi yan yung pinaramdam mo. Umaasa ako sa tuwing gabi na tatawag ka sa masasayang kwentuhan. Sa bawat umagang nag-aalok ka ng kape, nabubulag ako. Nabubulag ako sa matatamis mong timplang na kung paano mo pinakita sa akin na ako'y sa'yo mahalaga. Pero iba ang mahalaga sa mahal kita. Katulad ng kape na binibili na lang pero hindi naman lahat gusto ng lasa. Pero normal lang napiliin dahil special lang yun. Parang ikaw, special ka pero hanggang kaibigan lang talaga. Nakakalito ba? Yung totoong timpla, Dahil minsan matamis. minsan mapait ang lasa. Nalilito ka? Nalilito na, pero mas nalilito ako sa estado nating dalawa. Wala naman pala. Wala naman talaga. Sana hindi mo na lang sinimulan kung wala namang patutunguhan. Sana kasi hindi ka umasa nang di ka naguguluhan. Hindi ko alam na ganyan ka kamali. At hindi ko alam na ganyan ka karupok. Akala ko parang style na panlasa na kahit hindi mo sabihin mahal kita, buo ng timpla. Pero bakit nga ba ako nagpadala? Sa akala ko na tayo na. Mahirap kasi sa'yo, lahat may kahulugan na. Hindi ko dapat pinakawakan ng mga bagay na hindi ko sigurado. Lalong di ko kasalanan na masyado kang asyumero. Alamin mo ang limitasyon mo.